So what is up guys? Welcome na naman sa panibagong vlog, Kuya Dan Vlogs here. So andito tayo ngayon sa may Basista, Pangasinan upang makipesta dito sa may tinatawag nilang Orchestra Festival. Alam nyo ba guys na ang isa sa pinakamalaking festival dito sa Pangasinan ay ang Orchestra Festival na pinagmamalaki ng Basista, Pangasinan. Bali taon-taon na nagaganap to guys. So kita-kits tayo mamaya guys. Bali 6 na orkestra ang magpe-perform mamaya. Sama-sama tayong magsasaya mamaya. Let's go! Kasama natin ang palong hometown natin, ang Basista. So yun guys, at andito na tayo sa may Orchestra Festival preparation. So dito tayo sa may pangalawang stage. Bali yung unang stage is Rudy Mac. So pangalawang stage, ano yung pangalawang stage 2? Sting Karanto. Yun, powered by Otis Sojo. Ayun, galing pa naman Abra, aba pa lang. Yun, sa mga guys, mga malaki ang event na tulad ng banda or orchestra, contact nyo lang to guys yung Bautista Kojuban. Sige boss. Yan, happy festa. So yan guys, bali yung third stage natin is yung orchestra na tutugtog is yung Alex Caranto. So yun guys, nandito tayo sa may harap ng sentrum. Bali yung pang fourth stage natin is Joe Caranto. See you later guys. So yun guys, may mga followers tayo dito sa may Sentrum Basista. So wala tayong sticker ang dala natin yung keychain ang sponsor natin yung Sapphire at Power Tires, powered by Evergreen. Yan, bigyan natin sila ng sticker. Ayan keychain boss Ayan, sa pag-follow guys Ay sorry. Yan Yan, may mga followers tayo guys, bigyan natin sila ng keychain. Shout out. Baka may gusto kayo. Shout out sa jowa ko, nasa Maynila, I love you. Bain ka lang to, tayo mamaya. Kita-kits tayo mamaya guys, let's go! So yun guys, andito tayo sa may 5th stage. So andito tayo sa may harap ng Reg Gasoline Station. So ang magpo-perform naman dito na stage guys, orchestra is Ben Caranto. Yun. So yun guys, at meron ditong 6th stage. So hindi pa sila naka-prepare. Hindi ko alam kung anong banda to guys or orchestra. So hindi ko alam kung ano yung numbering guys Ang dependan ko ng numbering is dun sa may palengke, dun sa may bayan ng Basista market. Magsimula doon Rudy Mac mapapunta dito. So hindi ko alam kung anong orchestra dito guys, pero try natin mamaya kung ano. Let's go. So yun guys, dito tayo sa may sa may pinaka-entrance ng Orchestra Festival. So shoutout kila ate na nakilala tayo, mga bagong followers natin dito sa Basista, Pangasinan. So hi po ate. Hi po kay baka may gusto ko kayong shoutout. Shoutout po sa mga pamilya namin dito sa sa Family Ferrer, Templo Nuevo. Happy Festa po. Yado. Sir, baka may shoutout kayo. O kahit mag-hi-man lang. Hi na lang po. Ayan. So yun mga lods, at andito tayo sa may sa may malapit nga doon sa may welcome to Orchestra Festival. So may mga bagong followers tayo dito. So ano ang pangalan niyo ma'am? Hello, I'm Vicky De La Cruz. Shoutout po. Happy Festa, Basista. Nood tayo ng orchestra. So bili na kayo dito mamaya guys. So yun guys, may mga tayo dito, mga followers dito sa Basista Shoutout naman guys. Yay! Happy Festa. Basista. Ano bang pangalan niyo sir? Guardians? Grace Guardian. Basista Chapter. Yun Basista Chapter. Grace Guardian. A few moments later. Telling you I'm simply free. Now I just want to do if you still want me. We got that block set out. Round me lonely.
na may duda na sa'yo. Oh, di ba? Nakakaputang ina, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, di Let's go. Alright, I'd like to give you a song. Here we go. Sa ilan po? Bawal ang broken! Sige po. Yun guys, may mga followers na dito. Shoutout naman mga idol. Sa basista! Idol! Idol! Alright, so this time magbibigay muna kami. Ay, wala dito sa tingin eh. There's a camera, kung ang ganda iba din, di kong kailangan sumabay pa sa uso. Uy, magiging pahilig, magiging usera. Ang kapatid, ang pinilalaman, di magpapakita, sabihin ang tula. Ang kapatid, ang among karisma, ang tunay kong ganda sa lahat ng iba. Sa tuwing ako'y napaparaan, hindi ang pulungan, ako'y sinati sa Bisaya. Pagkalamay ng malulukay mga propet ang piling ko inakasa. Nakalama kagada, pagpapinayan natin ang makakalaw sa mga salita. Hindi mo natatagalan ng mga bala. Ito ang simula niyo. Masakit akong ikirap, pinabalakang katugan ng muli kong puluwa. Iintindihan mo na ba? Nakakakamali na ako pakilala. Ang wala masalata, sa kung initawag ko ng diri ko. Di mo na makayanin na, pinagusto ko na mga salita para di na makagalaw ka na. Sinulupig, kinakatawa. Pinabahas! Harmony Orchestra! Every open door, count your face to find what you before. Some my sorrow, in the price of God, you pay me back in honor, in what you saw. Oh, we could have had it all. You have my heart inside your hand. Rodrigo. Shoutout sa kuya kong nasa barko, Arnel James Pangulan, Arnel Distributora. Oh, shoutout kay Frankie. So, sino ba? Sino ba? Yun lang. Shoutout kayo! Shoutout sa mga kaibigan kong bulog. Sige, salamat ito lang. Salamat po! Watch out! Sa San Ramen, I love you!
Your same song begins again. Yeah! Cha-cha! Cha-cha-cha-cha! Ayan, guys yun o, shoutout mo. Idol. Hello po, pakisubscribe po yung ano, yung link na Follow ako bio sa nila. TikTok account. Hi! Hello po! Kuya! Kuya? Ay, yung pinakamaganda namin. Ito.